now, it's time for SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Inuman at sayawan na uwi sa bakbakan. Hi DJ Rocky. Share ko lang ang kwento kong masasabi ko talagang maswerte ako sa buhay. Dahil merong pumayag sa akin na magkaroon kami ng isang gabing tayuan. Itago mo ako sa pangalang Mr. Lucky Guy. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Back in October 2018, ibang klase ang inuman session. Matindi. Wala pa kasing pandemya noon. Kaya matindi ang mga inuman. Nakakamiss yun, no? Ganito kasi yun. Nagyaya akong pumunta sa isang bar na merong initials na Double P. Inaya ko ang mga tropa ko. Kaya lang, ang ending, hindi sila pwede. Busy sila sa mga kanya-kanya nilang gawain. Kaya, solo lang ako. Solo flight lang akong pumunta sa bar. 8:00 ng gabi. Nakapasok na ako at pumwesto ako malapit sa dance floor. Umorder ako ng 2 bote ng beer. Pampachill. Chillax kumbaga. Makalipas ang ilang minuto o oras, merong 3 magagandang babae ang pumwesto malapit sa pwesto ko. Wow! Sobrang gaganda nila. Para bang nasa kalangitan ako nang makita ko sila. Iniisip ko, pag nakausap ko pa sila, aba, iba. Pero wala akong lakas ng loob para kausapin sila. Baka kasi isipin nila, masama akong tao. O baka naman, meron na silang kanya-kanyang jowa. So, ilang saglit lang, tumugtog na ang banda. Ang ikinaganda pa nun, pagkatapos ng mga OPM song, nagpatugtog na ng party songs. Nag-imbita ang bokalista ng banda na pumunta ang mga customer sa dance floor. Pati na rin yung 3 babae. Pumunta na rin sa dance floor. So sabi ko sa isip ko, pagkakataon ko na para mapansin nila ako. At syempre, ang advantage ko, magaling akong sumaya. At ayun na nga, pinuntahan ko ang 3 babae at sinayawan ko sila. Nagulat ako bigla. Hindi ko ine-expect na sasayawan din nila ako. Kumikembot sila sa harapan ko. Aba! At nakidance battle na ako sa kanila. Pagkatapos ng sayawan, lumipat na ako sa table nila. Total, 2 beer lang naman ang in-order ko para may kasama na ako. At doon nag-usap kaming 4. Nag-inuman. Itago natin sila sa mga pangalang apple, cherry, and lemon. Beer lang din ang iniinom nila. Ang kwento nila ay si Apple kahihiwalay lang sa boyfriend nito. Kaya nagkayayaan silang pumunta ng bar para mabawasan ang sakit na nararamdaman nito. Tas eto na nga, getting to know each other, ganyan. Nagpakilala ako at sinabi ko ang estado ko sa buhay. Isa akong engineer. At sila naman ay nagtatrabaho bilang cashier at sales lady sa isang department store. Tinanong nila ako kung bakit wala akong kasama. Ang sabi ko naman ay busy sa mga gawain ng mga kaibigan ko. At syempre, gusto kong magtanggal ng stress galing trabaho. Kaya napagdesisyonan kong pumunta ng bar. Tapos yun, itinuloy nila ang kwento ni Apple. Kung bakit naghiwalay ang boyfriend niya at siya.
dahil daw may nahuli itong ibang babae. Maluha-luha si Apple nung ikinuwento niya ito. At para bang may tama na siya ng alak. Pero eto ang pinakamaywagang tanong na bubungad at magpapasaya sa kanya. Sabi ko sa kanya, Apple, gusto mo bang tanggalin ko ang problema mo ngayong gabi? At kilig na kilig siya. Bigla niya akong niyaka at nagpasalamat sa akin. O ano, sa mga nakikinig dyan nakakuha kayo ng idea sa akin Ang tawag dito, Hokage moves. So ayun na, nagsimula na namang magpatugtog ang banda. At puro mga love song ang ipinatutugtog nila. Hinila niya ako papuntang dance floor at nagsayaw kaming dalawa. Siyempre, pati yung ibang mga customer, nagsayawan na rin. Siyempre, yung merong magpa-partner lang, no? At habang sumasayaw kami, hinihipuan niya ako. Siyempre, ako rin. Hinihipuan ko rin siya. At sabay kaming naghalikan. Natapos na at naubos na ang mga alak namin. Bayad na kami para makauwi na. At ako na ang nagbayad sa alak nila. Nagpasalamat sila sa akin na nilibre ko sila ng alak. Paglabas namin ay nag-uwian na kami. Sabi ko kina Cherry at Lemon, ako na ang maghahatid kay Apple. At nagpaalam na kami sa kanilang dalawa. Pero akala nyo ba, uuwi na kami ni Apple? Diyan kayo nagkakamali. Dumiretso kami sa isang lugar na walang kusina. At dun namin binuhos ang kalambingan naming dalawa. Ay, napakasarap sa pakiramdam na merong nagarap na bakbakan sa amin ni Apple. Ang swerte ko dahil sa gabing yon. Inggit na naman ang mga hindi sumama at hindi ko na yun ikukwento sa kanila. Hinatid ko si Apple sa kanila pagkatapos ng gabing yon. Payag naman siya na friends with benefits. At tuloy-tuloy ang pagkakaibigan namin ni Apple, Cherry at Lemon. Ilang beses na rin merong nangyari sa amin ni Apple, pero meron na rin nangyari sa amin ni Cherry at Lemon. Masasabi ko talagang ang swerte-swerte ko talaga. Naulit pa yun nung pumunta uli ako sa bar mag-isa. Pero ibang babae naman ang kalambingan ko. Hindi ko alam kung kailan ko titigilan ang pakikipaglambingan ko sa iba't ibang babae. Pero lahat naman sila inirerespeto ko. Minsan may mga babae lang talaga na kailangan ng enjoyment o pampainit ng katawan para maalis ang problema nila at makapag-relax. Masaya naman ako sa estado ko kahit wala pa akong girlfriend. Salamat din sa Diyos dahil hindi pa ako nagkakasakit at wala pa akong nabubuntis sa sobrang ingat ko at ayaw kong ipahamak ang buhay ko. Basta ang gusto ko lang makapagpaligaya ako sa iba't ibang babae. Sa ngayon, mga tropa ko na lang ang kausap ko at kasama ko. Bihira na lang yung tulad nila Apple, Cherry at Lemon. Basta dun na ako sa pinagkakatiwalaan para iwas sakit. Salamat sa pakikinig ng kwento ko at sana may natutunan kayo. Tandaan, lagi nating irespeto ang mga kababaihan para irespeto rin tayong mga kalalakihan. At malay mo, matupad ang kahilingan mo na malambing mo sila. Sa pagmamahal, syempre. Muli, ako si Mr. Lucky Guy, pinakamaswerte sa nangyari. At ito, ang aking SPG as in Super Bacaner Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret Vault.